Pagkatapos araw ni Ava Ignacio sa Isla Elvira ay parang eksena sa pelikulang hindi niya pinangarap sa downtown. Hindi iyon kwentong may musika o sayawan sa ilalim ng araw. Para limutin ang mga taon ng sakit ito'y isang tagpo ng katahimikan ng malamig na hangin. 3 taon din silang at mga matang tila nakamasid sa bawat galaw ng pag-asa pangarap. Bitbit ang maliit na maleta, nakatayo siya sa tapat ng mataas na tarangkahan ng Casa Valente. Lahat iyon pinakakilalang mansyon sa buong isla na malawak marangya at tahimik dahil parang sementeryo ng mga lihim magkaanak. Baguhan ka di ba tanong ng ayaw maniwala ni Ethan na sumalubong sa kanya. Ang gabing halos lumuhod siya sa harap ni Clara, umiiyak. Kahapon nakaawa na huwag siyang agency. Pero sa huli, siya rin ang nagpalaya. Isa ka sa mga napili ni Madam Lira. Mapipilit ang isang taong sana kaya ayaw nang sabi ng babae na tahimik siyang nakaupo si Balira ang mayordomo ng bahay. Tahimik lang si Ava habang sinusundan ito papasok. Sa bawat lagok ng alak sulok ng mansyon ay piraso ng alaala ay parang tawa ni Clara at ang hangin ay amoy mamahal silang nanonood. Sa bawat yapak nararamdaman niya ang lamig na tila bumabalot sa buong biro na lang ng tadhana. Hindi siya sanay. Natawa siya mapait. Sa kanila bentilador lang o abulong ni Lola Rosa ang gamit kapag tanghali hindi ang mga salitang na parang nagyayelo. Kanina pa tumutunog ang cellphone niya pero maraming nangarap na makapasok dito dagdag ni Balira sa halip habang binubuksan ang pinto ng servants' quarters sa baso. Pero wala rin gusto niyang kalimutan kahit bakit ang tanong ni Ava. Gusto isang dahilan lang lagi sagot na wala ng diretso at malamig. Kahit alam niyang bukas pag ang amo niya, babalik ulit tahimik ang lahat. Si Ava. Hindi pa niya kilala si Damian Valente isang pamilyar na boses niyang mabigat ang pangalang iyon. Si Lucas sa buong Isla Elvira, halos lahat ay may kwento tungkol sa kanya. Ngayon nakatayo sa lalaking ipinanganak sa yaman lumaki sa gulo at namumuhay na parang walang pakiramdam ang sarili mo dahil lang sa isang babae. May ilan daw na nagsasabing pagbigyan mo siya'y mabuting tao lang sa labas ng negosyo. Pero mas marami ito ang naniniwalang siya ay halimaw na may suot na mamahaling si Lucas sa harap niya na pabuntong hininga. Magdasal ka na lang iha, tumawag na si Balira hindi mo raw habang inilalapag ang mga gamit ni Eva sa maliit na kama. Sana kayanin mo ang ugali ng batang iyon. Andiyan pa rin ang pamilya mo. Hindi sumagot si Eva. Hindi mo kailangang malunod sa sakit. Sa isip niya kung kailangan niyang tiisin kahit ano sasabi mo lang yan kasi hindi ikaw ang kay Lola Rosa. Hindi ikaw ang tinawag na baog. Kahit halimaw pa raw ikaw yung naman kailangan lang ng may magpakatotoo ng anak ang babaeng mahal mo. Kinabukasan maagang nagising si Eva. Wala siyang naisagot. Suot ang bagong uniform. Kasi totoo naman hindi niya kayang ipaliwanag ang sakit na iyon. Ang maramdaman mong hindi ka sapat. Pare mahinang sabi ni Lucas kung talagang mahal ka ni Clara, mananatili siya. Hindi ka niya iiwan dahil lang sa kakulangan mo. Kung anak lang ang kulang, pwede naman kayong mag-ampon. Siguro nga sagot ni Ethan inalog ang natitirang alak. Siguro hindi niya talaga ako minahal. Tumayo siya marahang itinaas ang baso. Sa lahat ng iniwan, sa lahat ng naloko, sa lahat ng naniwala. Cheers, sabi niya sa katinunggan ng diretso ang alak. Cheers, sagot ni Lucas sabay ngiti pilit na masigla. Para sa bagong simula mo, bro. Ngunit bago pa tuluyang makalimutan ni Ethan ang lahat isang kamay ang biglang lumapit sa mesa nila. Mahinhing boses malamig at medyo nanginginig. Excuse me, sir. Narito na po yung order niyo. Nang mag-angat siya ng paningin parang tumigil ang oras. Isang babae marikit may matang. May lungkot na parang salamin ng sarili niyang kaluluwa. Ang pangalan sa nameplate Maya. Ang liwanag ng bar ay dumilim sa paligid. Ang mga tunog ng mga baso at tawa ng mga lasing ay nawala. Ang naririnig na lang niya ay tibok ng puso niya at ang malamig na tinig ng babae. Thank you, sabi niya halos pabulong. Ngunit dala ng kalasingan nang tumalikod ang babae napansin ni Ethan ang maamong kurba ng katawan nito at sa isang iglap ng kahinaan, hinawakan niya ang kamay nito. Napaigtad si Maya nagulat sa kamariing sinampal ang kanyang braso. Anong problema mo, manyakis galit na sigaw nito. Tumigil ang paligid. Ang mga tao sa paligid nila napatingin. Hindi nakasagot si Ethan.
Tumawa lang siya mapait at saka sabing, "Pare-pareho lang naman kayong mga babae. Lahat kayo may presyo. Isang sampal ang tumama sa pisngi niya. Hindi lahat ng babae binabayaran, sir." Sagot ni Maya, nanginginig ang tinig. Mabilis siyang lumayo, halos tumakbo palayo habang si Ethan ay naiwan, hawak ang kanyang mukha tahimik at tuluyang nilamon ng alak ang natitirang konsensya sa kanya. Pag-uwi niya ng gabing iyon, wala siyang inabutang ilaw sa bahay. Ang lahat ng litrato nila ni Clara ay nakasabit pa rin sa dingding mga ngiting nagmimistulang multo. Tinanggal niya isa-isa ang mga iyon, tinapon sa sahig at umupo sa gitna ng mga punit na larawan. Hindi ko alam kung anong kasalanan ko pero sana... Hininto niya ang sarili, huminga ng malalim. Sana may araw pa akong gugustuhing mabuhay. At sa labas ng bintana sa kabila ng ulan, isang babae ring umiiyak sa parehong gabi, si Maya. Hawak niya ang perang kakaabot lang ng manager ng bar. Isang paunang bayad na magliligtas sa buhay ng kanyang inang may sakit at magbubukas ng pinto tungo sa impyerno ng kapalaran. Kinabukasan, mabigat pa rin ang ulo ni Ethan. Magulo ang alaala, malabo ang gabing nagdaan. Tanging naaalala lang niya ay ang mukha ng babaeng nagalit sa kanya at ang mga salitang binitawan nitong parang latigo. Hindi lahat ng babae binabayaran. Bumuntong hininga siya habang nakaupo sa harap ng mesa, tinatapunan ng tingin ang mga basag na larawan ni Clara na hindi pa rin niya kayang itapon. Sa labas, umuulan. At sa bawat patak ng ulan, para bang may kasabay na tanong. Sino ba talaga ang mas may kasalanan, ang nang-iwan o ang naiwan? Samantala sa kabilang panig ng syudad, si Maya ay nakaupo sa labas ng ospital. Namumugto ang mga mata, hawak ang resibong hindi niya kayang bayaran. Sa loob, ang kanyang ina ay nakakabit sa oxygen, humihinga ng mahina. "Mamagpagaling ka ha," bulong ni Maya habang pinupunasan ang luha. Pero sa kabila ng pag-asa, alam niyang wala na silang pera. Hindi sapat ang sahod niya bilang waitress sa bar. Ang manager nilang si Madam Liza ang unang lumapit sa kanya ng gabing iyon. "Jam, gusto mo bang mabilisang paraan para makabayad sa ospital?" tanong ng babae, may malamig na ngiti. "Anong ibig niyong sabihin, madam? May lalaking interesado sa'yo?" "Malaki raw ang problema pero kaya niyang bayaran ka ng 10 milyon. Kapalit ng isang gabi. Nanlaki ang mga mata ni Maya. 10 milyon, bulong niya, halos hindi makapaniwala. "Oo, wala kang lugi. Hindi ka naman pipilitin. Kung gusto mo, tanggihan mo. Pero isipin mo muna, magkano na lang ang chance ng nanay mo?" Tahimik. Tila huminto ang mundo sa pagitan nila. Sa isipan ni Maya, paulit-ulit na umuugong ang tunog ng makina sa ospital. Ang bawat beep ay paalala na nauubos ang oras. "Madam," nanginginig ang tinig niya. "Sino po ba yung lalaki, isang regular dito sa bar? Mapera, gwapo pero wasak. Ang pangalan niya, Ethan Hernandez." Gabi. Sa parehong bar na minsang pinagmulan ng galit, muling nagtagpo ang kanilang mga mata. Si Ethan lasing na naman. Si Maya halos hindi makahinga sa kaba. "Akala ko hindi na kita makikita," sabi ni Ethan habang umiikot ang baso sa daliri niya. "Hindi ko po alam kung tama bang lumapit ako ulit." Sagot ni Maya, mahina, halos hindi marinig sa tugtog ng bar. Wala namang tama o mali, tugon ni Ethan, tinig na pagod, mabigat. May presyo lahat ng bagay, kahit puso. Hindi siya nakasagot. Ang mga salitang iyon ay parang mga tinik na sumabit sa dibdib niya. Pero sa likod ng lahat ng takot, naroon ang alaala ng kanyang ina at ang perang magliligtas dito. "Sabihin mo lang kung magkano," bulong ni Ethan, "at aalis na tayong dalawa ngayong gabi." Sa sandaling iyon, parang pumutol ang linya ng langit at lupa. Nakatitig si Maya sa lalaking lasing, pero sa ilalim ng mga mata nitong pagod ay may kalaliman, hindi purong kalibugan,
kundi isang uri ng kalungkutan na walang pangalan. 10 milyon mahinang sagot niya. Nakangiti si Ethan pero walang saya sa labi. Deal. Makalipas ang 1 oras nakatayo na sila sa harap ng isang hotel. Hawak ni Maya ang maliit niyang bag, nanginginig ang mga daliri habang tinatanggap ang keycard mula kay Madam Liza. Ginagawa ko to para kay Mama, paulit-ulit niyang bulong sa sarili habang papasok sa elevator. Pagbukas ng pinto ng silid, bumungad sa kanya ang lalaking nakaupo sa sofa, hawak ang sigarilyo tahimik. Nang tumama ang tingin ni Ethan sa kanya, parang nabura ang lahat ng tunog sa paligid. Maligo ka muna, malamig niyang sabi. Tumango lang si Maya at mabilis na pumasok sa banyo. Doon siya huminga nang malalim sabay bagsak ng likod sa pintuan. Tumutulo ang luha sa pisngi niya habang hinuhubad ang suot na uniforme ng bar. Hindi ako masama, bulong niya paulit-ulit. Hindi ako masama. Para kay Mama to. Nilabhan pa niya ang damit, isinabit sa gilid ng lavatory, tanging towel lang ang tumatakip sa katawan. At nang marinig niya ang malakas na katok sa labas, napasapo siya sa bibig. Maya, okay ka lang dyan, boses ni Ethan mula sa labas. Bibilang ako ng 3. Kapag di ka pa lumabas, sisirain ko tong pinto. Nanginginig, binuksan niya ang pinto. Namula si Ethan nang makita siya basang-basa, halos walang saplot. Ano bang ginagawa mo, utal niyang sabi. Hindi sumagot si Ethan. Lumapit lang dahan-dahan hanggang sa magkalapit na ang kanilang hininga. You're beautiful, bulong niya bago inilapit ang labi sa kanya. Walang pagkakataon si Maya para umatras. Sa sumunod na sandali, naghalo ang init, luha at takot. Ang gabi ay naging saksi sa 2 kaluluwang parehong sugatan, naghahanap ng kahit sandaling kalimutan. Kinabukasan, nagising si Maya mag-isa sa kama. Walang Ethan, tanging amoy ng sigarilyo at alak ang naiwan sa silid. Sa mesa may note. Good morning, forget me. Sa tabi ng sulat, isang sobre. At sa loob nito, isang tseke na nagkakahalaga ng 10 milyon. Nanginginig ang kamay ni Maya habang hawak iyon. Hindi niya alam kung iiyak siya o tatawa. Ang perang magliligtas sa buhay ng kanyang ina ay naroon, ngunit sa kapalit na hindi na kailanman maibabalik. Wala na, bulong niya. Tapos na to. Bumangon siya, nagbihis, at diretsong nagtungo sa bangko. Ipinadeposito niya ang pera at agad na tumakbo sa ospital upang bayaran ang lahat ng utang. Nang makitang ngumiti ang kanyang ina matapos matanggal ang oxygen mask, doon lamang siya muling huminga. Ngunit habang pinagmamasdan ang mapayapang mukha nito, unti-unting dumaloy ang luha ni Maya. Dahil sa ilalim ng lahat ng kaginhawaan, naroon ang tanong na ayaw niyang sagutin. Ilang gabi pa kaya ang kailangang ibenta bago ako tuluyang mabuhay? At sa labas ng ospital, sa loob ng itim na sasakyan, nakaupo si Ethan, tahimik. Walang ekspresyon, pinagmamasdan mula sa malayo ang babaeng minsang binayaran niya. Hindi niya alam kung bakit siya naroon. Siguro gusto lang niyang makita kung nakangiti pa siya. O baka sa kabila ng lahat, gusto niyang maniwalang kahit minsan ang kasalanan ay maaaring magbunga ng liwanag. 2 buwan na ang lumipas mula noong gabing iyon. Para bang isang bangungot lang na ayaw nang balikan ni Maya. Araw-araw pumapasok siya sa ospital para alagaan ang kanyang ina at kapag wala siyang duty, nagtratrabaho siya sa maliit na kainan sa tabi ng kalsada. Tahimik, simple pero sapat para mabuhay. Ngunit isang umaga, habang naglilinis siya ng mesa, biglang umikot ang paligid. Nahilo siya, muntik ng matumba. Miss, ayos ka lang, tanong ng kasamahan niya. Oo, baka napuyat lang ako. Sagot niya pilit ng ngiti pero sa loob-loob niya may kaba na. Kinagabihan nang hindi na siya mapakali, nagpasya siyang pumunta sa klinika. At doon habang nakaupo sa malamig na upuan ng doktor, narinig niya ang mga salitang nagpahinto sa oras, "Congratulations, miss. 2 months pregnant ka." Parang tinamaan ng kidlat si Maya.
Hindi, imposible yan, mahina niyang tugon. Ngunit nang ipakita ng doktor ang ultrasound, ang maliit na tuldok na kumikilos sa loob niya, biglang umapaw ang luha. Sa isip niya, sabay-sabay na bumalik ang mga imahe ng gabing iyon, ang amoy ng alak, ang malamig na tinig, at ang mga salitang, "Forget me." Ngayon kahit gusto niyang kalimutan, may buhay na nabuo mula sa gabi ng pagkasira. 3 araw siyang hindi nakatulog. Pinag-isipan niyang mabuti kung dapat bang sabihin ito kay Ethan. Pero sa huli pinili niyang harapin ang katotohanan. Nang sumapit ang araw ng pagharap, huminga siya ng malalim sa harap ng malaking gusali Hernandez Corporation. Ang lugar ay mukhang ibang mundo, malinis, tahimik, puro salamin at mga taong naka-Amerikana. Paglapit niya sa resepsyonista, halos hindi siya makapagsalita. "Miss, may appointment po ba kayo kay Mr. Hernandez?" "Wala po, pero importante po to. Sabihin niyo na lang po si Maya." Ilang minuto pa at pumasok siya sa loob ng opisina. Si Ethan ay nakaupo sa likod ng mesa, abala sa mga papel. Nang marinig ang pagbukas ng pinto, bahagya siyang nag-angat ng tingin at napamaang nang makita ang babaeng iyon. Maya tahimik lang siyang nakatayo, nakayuko, hawak ang maliit na sobre. "Anong ginagawa mo rito?" malamig na tanong ni Ethan. "Kung pera ang kailangan mo, sabihin mo na lang. Hindi mo na kailangang gumawa ng drama." Hindi siya sumagot. Dahan-dahan niyang inilapag sa mesa ang sobre at itinulak iyon palapit sa lalaki. "Tingnan mo na lang." Binuksan ni Ethan ang sobre. Sa loob, isang ultrasound print at isang medical record. 2 months. Pregnant, bulong niya habang nakakunot ang noo. Pag-angat ng tingin niya, nakatingin si Maya sa kanya, tuwid, walang takot. "Ako ang ama?" tanong ni Ethan, halos pabulong. "Oo." Isang iglap ng katahimikan. Pagkatapos isang mapait na tawa ang sumabog mula sa bibig ng lalaki. "Hindi mo kailangang magsinungaling. Alam mo bang baog ako?" nabigla si Maya. "Anong ibig mong sabihin?" "Ibig kong sabihin, kahit anong mangyari, hindi ako pwedeng magkaanak. Kaya kung iniisip mo makakuha ulit ng pera, hindi ko kailangan ng pera." Sigaw niya, tumulo ang luha. "Hindi ako pumunta rito para humingi. Gusto ko lang malaman mong may anak ka." Tumayo si Ethan, galit, at itinapon ang sobre sa mesa. "Umalis ka. Kung gusto mong gawing laro, to ibang tao ang paglaruan mo. May presyo lahat, di ba? Kaya sabihin mo na lang magkano." Nanginginig si Maya pero hindi na siya nagsalita. Sa halip, pinulot niya ang sobre at inilapag ulit sa mesa. "Hindi ko kailangang ipaliwanag ang totoo sa isang lalaking hindi marunong makinig. Pero balang araw, kapag hinanap mo kung sino ka, saka mo marirealize may parte ng puso mo na naiwan sa akin." Tumalikod siya, pero bago pa man makalabas, biglang hinawakan ni Ethan ang kanyang braso. "Sandali. Kung totoo yang sinasabi mo, magpapa-DNA test tayo." Tumitig si Maya sa kanya matalim at saka tumango. "Sige, para matapos na." Kinabukasan sa klinika ng kaibigang doktor ni Ethan, naganap ang pagsusuri. Tahimik silang dalawa sa loob ng waiting room, walang salitang namamagitan. Sa bawat segundo ang puso ni Ethan ay tumitibok ng mas malakas, hindi dahil sa galit kundi sa takot. Takot na baka totoo nga. Takot na baka mali ang lahat ng pinaniwalaan niya. Pagkalipas ng ilang oras, lumabas ang doktor, hawak ang envelope. "Ethan, positive. Ikaw ang ama." Parang huminto ang oras. Hindi agad nakapagsalita si Ethan. Ang mundo niyang dati puro kadiliman biglang napuno ng liwanag na hindi niya alam kung dapat niyang yakapin o katakutan. Paano? Paano nangyarin to?" Mahinang ngiti ang sagot ni Maya. "Baka yan ang paraan ng langit para ipakita sa'yo na hindi lahat ng bagay dapat sinusukuan." Tahimik si Ethan.
At sa unang pagkakataon, matapos ang napakatagal na panahon, may luhang pumatak sa kanyang pisngi, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa isang himalang hindi niya inaasahan. Pasensya na. Bulong niya. Pinag-isipan kita ng masama. Wala na yon, sagot ni Maya. Pero ayokong isipin mong kailangan mong panagutan ako. Kaya kong buhayin ang anak ko mag-isa. Umiling si Ethan. Hindi. Pananagutan ko. Hindi lang dahil sa bata kundi dahil gusto ko. Ayokong palampasin tong pagkakataon na binigay sa akin. Kinabukasan, nagpunta silang dalawa sa simbahan. Tahimik silang naupo sa likod habang ang mga kandila sa altar ay dahan-dahang nagningning. Bakit tayo narito? Tanong ni Maya. Dito ako unang nagdasal dati, sagot ni Ethan. Noong sinabi ng doktor na hindi ako pwedeng magkaanak. Ang sabi ko sa Diyos, kung hindi man ako bibigyan ng anak, sana bigyan niya ako ng dahilan para mabuhay ulit. Tumitig siya kay Maya. At ngayon heto ka. Hindi na nakapagsalita si Maya. Pinunasan niya ang luha na hindi niya namalayang tumulo. Ethan, mahina niyang sabi, baka hindi mo alam pero minsan, ang mga sugatan ang pinipili ng langit para magpagaling ng iba. Ngumiti si Ethan at unang beses totoo ang ngiting yon. Kung ganon siguro ikaw ang milagro ko. Sa paglabas nila ng simbahan, malamig ang hangin pero mainit ang pakiramdam ng dalawang pusong muling natuto tumibok. Ang gabi na minsang puno ng sakit, ngayoy tila nagbubukas ng bagong umaga. At sa gitna ng katahimikan sa loob ng sinapupunan ni Maya, isang munting puso ang patuloy na tumitibok patunay na minsan kahit sa gitna ng pagkawasak, may buhay pa ring lumalaban. Lumipas ang ilang linggo mula nang malaman ni Ethan ang katotohanan. Sa bawat araw tila may bagong dahilan na siyang binubuhay ng kanyang anak na nasa sinapupunan pa ni Maya. Mula noon, naging madalas ang pagdalaw niya sa bahay ng mag-ina. Dinadalhan niya si Maya ng mga prutas, gamot at mga librong pang pagbubuntis. Hanggang isang araw matapos niyang dalawin ang ina ni Maya sa ospital, marahan niyang sinabi, "Lumipat ka na sa bahay ko. Hindi ka naman ligtas dito. Walang kasiguruhan tong inuupahan mong lugar." Natigilan si Maya. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil natatakot siya sa mga mata ng mga tao, sa mga tanong na maaaring sumunod. Ethan, hindi ako sanay sa ganyang karangyaan. Tsaka baka isipin ng ibang tao, anong iniisip ng iba? Hindi na mahalaga yon. Ang mahalaga, ligtas ka at ang anak natin. Tahimik siya. Ilang segundo lang, pero parang walang hanggan. Hanggang sa napangiti siya, marahang tumango. Sige, pero huwag mong asahang magiging madali akong kasama. Ngumiti si Ethan. Hindi ko naman hiniling ang madali. Ang gusto ko lang totoo. Kinabukasan sinundo siya ni Ethan gamit ang itim na sasakyan. Kasama nilang sumakay ang ina ni Maya na ngayoy unti-unti nang gumagaling. Habang tinatahak nila ang mahabang daan na puno ng katahimikan ang sasakyan, pero hindi ito nakakaasiwa kundi mapayapa. Pagdating sa bahay ni Ethan, napanganga si Maya. Isang malawak na bakuran, may mga punong naras sa gilid at isang bahay na kulay abot puti na parang hinubog mula sa mga alaala ng isang pangarap. Dito ka titira? Tanong niya, halos hindi makapaniwala. Dito tayo titira, sagot ni Ethan, may ngiti sa labi. Ito yung bahay na pinangarap kong tirhan kasama ng pamilyang nabigo kong buuin noon. Pero siguro hindi pa pala tapos si tadhana. Nang ipasok siya sa loob, sinalubong sila ng 3 kasambahay. Mabait, magalang at agad tinulungan siyang magbaba ng gamit. Siya si Maya, pakilala ni Ethan. At mula ngayon, tratuhin niyo siya tulad ng pagturing niyo sa akin. Siya ang ina ng magiging anak ko. Nahihiya si Maya pero naramdaman niyang ligtas siya. Pag-akyat nila sa itaas, binuksan ni Ethan ang pinto ng isang silid na may kulay ng umagang ulap. Ito yung magiging kwarto mo.
Malapit lang sa kwarto ko, sa tapat lang. Bakit kailangan pang hiwalay? Biro ni Maya, bahagyang namumula. Ngumiti si Ethan. Kasi baka hindi ka makatulog kapag magkasama tayo. Baka ikaw ang hindi makatulog, mabilis niyang sagot sabay iwas ng tingin. Natawa si Ethan, unang beses na muling narinig ang sarili niyang tawa na hindi pilit. Lumipas ang mga araw at unti-unting nagbago ang bahay. Ang dating tahimik at malamig na mga silid ay napuno ng tawanan ng amoy ng lutong pagkain ng mga bulaklak sa mesa. Si Maya, bagaman may kabigatan sa tiyan, ay laging abala sa kusina. Isang gabi pag-uwi ni Ethan mula sa opisina, nadatnan niya si Maya na nakaupo sa may balkonahe, bitbit ang manggat bagoong. Lalim ng gabi, kumakain ka pa? Tanong niya, napapangiti. Gusto ng baby mo eh. Sagot ni Maya sabay kagat. Huwag kang maingay, baka magising. Napailing si Ethan, umupo sa tabi niya. Pati cravings mo, pinoproblema ko na. Hindi mo kailangang problemahin to. Pero kung gusto mong tumikim, pwede naman. Inabot niya ang platito, kumagat din. Ang asim. Pero masarap. Told you, sagot ni Maya nakangiti. Tahimik silang dalawa. Hangin lang at mga kuliglig ang maririnig. Hanggang biglang nagtanong si Maya, Ethan, natatakot ka ba sa alin sa pag-ibig ulit? Tumingin siya sa dilim ng langit bago sumagot. Oo. Pero mas nakakatakot yung hindi subukan. Ngumiti si Maya sabay bulong. Buti na lang pareho tayo. Ngunit ang katahimikang iyon ay hindi nagtagal. Isang hapon habang nagluluto si Maya, narinig niyang bumukas ang gate. Akala niya'y si Ethan, pero paglingon niya, isang babaeng naka-heels ang pumasok sa sala, may mamahaling bag at mga matang malamig, parang mga salaming basag. Excuse me, sino ka? Tanong ni Maya, nagulat. Ngumiti ang babae, mapanuksong ngiti. Ako dapat ang nagtatanong niyan. Sino ka? Sa bahay ni Ethan si Maya. At ikaw naman, ngumisi pa lalo ang babae. Ako si Clara Hernandez, asawa niya. Nanlaki ang mga mata ni Maya. Asawa, ex-wife, biglang tinig ni Ethan mula sa pintuan. Hawak niya ang maleta, halatang kagagaling lang sa biyahe. Tumayo si Maya, halatang nanginginig. Ethan, anong ibig niyang sabihin? Humakbang si Clara, lumapit sa lalaki. Hindi mo ba siya sinabihan? Hindi mo sinabi na legal pa rin ang kasal natin sa bisa ng papel, na hindi pa naproseso ng buo ang annulment. Tumigil ka na, Clara. Malamig na sagot ni Ethan. Tapos na tayo. Tapos halos sigaw ng babae. Ganun na lang. 3 taon akong nakipaglaban para makalimot. Tapos ngayon may kapalit ka na agad. Hindi sumagot si Ethan. Humakbang si Clara. Papalapit kay Maya, halos magkadikit ang mukha nila. Ikaw ba yung dahilan? Ikaw ba yung babaeng pinili niyang palitan ako? Look at you, ordinaryo. Walang pinag-aralan, cheap. Nanginginig si Maya pero hindi siya umatras. Baka kasi hindi mo pa alam, pero minsan kahit simple mas totoo. At kung cheap ang tawag mo sa taong marunong magmahal, oo, cheap ako. Sabay na sumigaw si Clara. You stole my husband. Pero bago pa siya makalapit, mabilis na pumagitna si Ethan. Huwag mo siyang gagalawin, Clara. Hindi mo alam kung gaano mo na siya nasaktan. Nasaktan, tawa ni Clara, halos baliw. Ako yung iniwan. Ako yung ginawang halimaw. Sandaling katahimikan bago siya biglang napaiyak. Ethan, I'm sorry. I lied. Noon ako yung nagpanggap na hindi pwedeng magkaanak. Natakot akong makulong sa buhay na yon. Pero nang mawala ka, doon ko lang naintindihan na ikaw lang pala ang tahanan ko. Tahimik si Ethan pero walang galit sa mga mata niya. Tanging awa at pagod. Clara, hindi kita kayang kamuhian. Pero hindi rin kita kayang balikan. Kasi ang tahanan ko, nasa tabi ko na ngayon. Lumingon siya kay Maya, marahang kinuha ang kamay nito.
Siya ang dahilan kung bakit muling tumibok ang puso ko. Napatigil si Clara. Tumulo ang luha pero ngayon ay hindi galit kundi pagtanggap. "Then I hope she makes you happy," bulong niya bago tumalikod at tuluyang lumabas ng bahay kasabay ng pagbuhos ng ulan sa labas. Pagkaraan ng ilang minuto, tahimik pa rin si Maya. Lumapit si Ethan marahang hinaplos ang kanyang buhok. "Pasensya ka na. Dapat sinabi ko na agad." Umiling si Maya. "Wala kang kasalanan. Alam ko naman na lahat tayo may nakaraan. Pero sana sa susunod, ako na lang yung kasama mo sa lahat ng bukas." Ngumiti si Ethan saka marahang hinawakan ang tiyan ni Maya. "Simula ngayon pangako, wala nang lihim, wala nang takot." Ngumiti rin si Maya marahang idinantay ang ulo sa balikat niya. "Ethan," bulong niya. "Ngayon ko lang naramdaman kung paano ang pakiramdam ng may tahanan." Sa labas patuloy ang ulan, pero sa loob ng bahay, dalawang puso ang unti-unting naghilom. Ang lalaking minsang iniwan at ang babaeng minsang ibinenta ang sarili ngayon ay magkasamang natutong magmahal hindi bilang kapalit, kundi bilang panibagong simula. Lumipas ang mga buwan. Sa bawat umaga ang dating bahay na tahimik at malamig ay puno na ngayon ng mga tawanan ng amoy ng nilulutong tinapay ng mga yakap na walang halong takot. Si Maya sa wakas ay nagiging ganap na tahanan hindi lang sa kanyang sarili, kundi sa dalawang pusong dati durog. At si Ethan, ang lalaking minsang nalunod sa alak at pighati ay ngayon mas madalas nang ngumiti kaysa umiyak. Araw ng kasal nila. Sa hardin sa likod ng bahay ginaganap ang isang simpleng seremonya. Ang araw ay banayad, ang hangin ay malamig, at ang mga bulaklak ay tila nakikinig din sa mga pangako. Nakaputing bestida si Maya, hindi marangya, ngunit bawat tahi ng tela ay tila hinabi ng liwanag. Ang tiyan niya ay bahagyang nakaumbok tanda ng buhay na ipinaglaban nila. Habang papalapit siya sa altar, ang bawat hakbang ay parang pagtahak sa nakaraan. Bawat ngiti, bawat luha, bawat sugat na ngayon ay naging alaala. Sa dulo ng pasilyo, naghihintay si Ethan, suot ang itim na suit, ngunit sa kanyang mga mata may liwanag ng isang batang muling nakakita ng araw. Paglapit ni Maya, marahang inabot ni Ethan ang kanyang kamay. "Ang tagal kong hinintay," bulong ni Ethan. Ngumiti si Maya. "Minsan kailangan munang masunog ang lahat bago mo makita kung ano talaga ang mahalaga." Tahimik ang lahat nang magsimulang magsalita ang pari. Ang kasal ay hindi simula ng isang bagong kwento kundi pagpapatuloy ng dalawang kaluluwang pinili ng panahon para magtagpo muli. Habang binibigkas ni Ethan ang oo, may luhang tumulo sa kanyang pisngi. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pasasalamat. Pagkatapos ng mga halakhak, pagkatapos ng mga sakripisyo, naroon na rin sa wakas ang kapayapaan. Kinagabihan sa handaan, pawang kasiyahan ang paligid. Si Lucas, na matagal ng kaibigan ni Ethan, ay sumigaw pa habang kumakaway sa gitna ng mga bisita. "Pare, hindi ko akalain ikaw na talaga ang naunang maunang magpakasal sa pangalawang pagkakataon." Napatawa si Ethan, sabay sagot. "Minsan kailangan mo talagang masaktan ng sobra para mahanap mo yung tama." "Tama ka dyan," sagot ni Lucas sabay tagay. "Cheers para sa bagong simula mo." Sa kabilang mesa, si Maya naman ay katabi ni Sarah, ang kaibigan niyang dating nagtatrabaho rin sa bar. "Hindi ko talaga akalain." "Maya," sabi ni Sarah, halos naiiyak sa tuwa. "Dati ayaw mo pang tingnan si Ethan. Tapos ngayon asawa mo na." Ngumiti si Maya, may mga luhang hindi mapigilan. "Baka ganun talaga. Kailangan ko munang bumagsak bago ko makita kung sino ang handang yumuko para tulungan akong tumayo." Sa gitna ng tawanan at musika, napatingin si Ethan kay Maya. Sa sandaling iyon, parang tumigil ang lahat. Wala na siyang ibang nakikita kundi ang babaeng binago ang buong mundo niya, hindi sa pamamagitan ng ganda o salita, kundi ng tapang at puso.
Pag-uwi nila sa bahay, matapos ang kasal, inabutan nila sa sala ang isang babaeng nakaupo may dalang maliit na maleta. Si Clara. Tahimik lang ito ngunit may kakaibang kalma sa mukha. Clara, mahinang tawag ni Ethan. Bakit ka nandito? Ngumiti siya mapait ngunit totoo. Huwag kang mag-alala. Hindi ako nandito para manggulo. Nalaman kong ikakasal ka ngayon kaya gusto ko lang batiin ka kayo. Tahimik ang paligid. Matagal kong inisip kung bakit kita kailangang pakawalan patuloy niya. Pero ngayon nakita ko na yung sagot. Dahil kung hindi kita iniwan noon, hindi mo makikilala si Maya. At kung hindi ako nawala, baka hindi mo rin matutunan kung gaano kalalim magmahal. Lumapit si Clara kay Maya marahang hinawakan ang kamay nito. Thank you. Salamat dahil minahal mo siya sa paraang hindi ko nagawa. Namula si Maya nanginginig ang tinig. Hindi mo kailangang magpasalamat. Wala namang kasalanan ang magmahal sa maling panahon. Ngumiti si Clara. Tama ka. Pero ngayon handa na akong simulan ang sarili kong panahon. Bago siya tuluyang umalis, nilingon niya ulit si Ethan. Goodbye, Ethan. Thank you for teaching me what love is, even if I had to learn it the hard way. Nang isinara ni Ethan ang pinto, mahina niyang bulong, Goodbye, Clara. Sana maging masaya ka. Pagkalipas ng ilang buwan, dumating ang araw na pinakahihintay nila. Habang bumubuhos ang liwanag ng umaga sa loob ng ospital, umiiyak si Maya sa sakit, pero ang mga luha niya ngayon ay luha ng pag-asa. Hawak ni Ethan ang kamay niya, halos mabasag sa kaba. Breathe, love. Konti na lang. Kaya mo yan, bulong niya. At sa sumunod na sandali, umaling-awngaw ang unang iyak ng sanggol, matinis, malakas buhay. Congratulations, sir, sabi ng doktor. Isang malusog na batang lalaki. Hindi napigilan ni Ethan ang mapaiyak. Hinaplos niya ang pisngi ng kanyang anak, sabay halik sa noo ni Maya. Salamat, bulong niya, dahil ibinalik mo sa akin ang lahat ng nawala, pati sarili ko. Ngumiti si Maya, pagod ngunit payapa. Hindi ko ibinalik, Ethan. Tinulungan lang kitang makita ulit. Lumipas ang mga taon at sa kanilang bakuran madalas maririnig ang halakhakan ng batang tumatakbo habang hinahabol ng amang may hawak na bola. Sa gilid ng terrace nakaupo si Maya, may hawak na tasa ng gatas, pinapanood silang mag-ama. Minsan kapag sumasapit ang dapit hapon, sabay silang tatlo na nakatingin sa paglubog ng araw. Tahimik lang si Ethan, pero sa loob-loob niya, araw-araw siyang nagpapasalamat. Dahil minsan akala niya tapos na ang lahat. Akala niya hindi na siya karapat-dapat magmahal. Pero ngayon, habang pinagmamasdan niya ang kanyang pamilya, alam niyang mali siya. Lumapit siya kay Maya, marahang bumulong sa tenga nito. Alam mo ba dati, akala ko hindi ako bibigyan ng langit ng anak. Pero siguro, hindi niya ako pinagkaitan, pinaghintay lang niya ako sa tamang babae. Ngumiti si Maya, marahang isinandal ang ulo sa balikat ng lalaki. At siguro sagot niya, pinaghintay ka rin niya para matutunan mong magmahal ng totoo. At habang unti-unting lumulubog ang araw, sa likod ng mga ulap ang liwanag ng dapit hapon, ay tila gumuhit ng bagong pangako na sa kabila ng lahat ng sugat, may mga pusong natututong magmahal muli at mga kaluluwang marunong bumuo ng sarili nilang bayan ng liwanag mula sa abo ng kahapon. Ang buhay nila ay hindi perpekto, pero totoo. At iyon lang ang kailanman ay kailangan nila.